Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Mamayang alas 2 na ng hapon ay maglalaban na si Yumir Marshall at si Oleksandr Kizniak na isang Ukrainian para sa men's middleweight semifinals sa 2020 Tokyo Olympics. Ito ang pangalawang tagpo ng dalawa. Una ay noong February 18, 2019 sa semifinals sa Strandja Cup sa Bulgaria na kung saan natalo si Yumir Marshall via disqualification. Pero sa laban nila noon ay nabilangan pala si Yumir Marshall ng isang standing 8 count. Dinumina ni Kizniak ang buong laban, 20-18 ang score ng dalawang hurado pabor sa Ukrainian. Pero lumaban pala si Yumir Marshall noon kahit may iniindang injury sa kaniyang kaliwang balikat. Pero sa muli nilang pagtatagpo, isang kakaibang Yumir Marshall na ang makakaharap nitong veterano sa amateur na si Kizniak. Marami nang nag-improve, maraming bala at kargada na ang dala-dala sa kamao at sa bodega. And he hurt Kwong. And he's going for the kill. They give a step power shot. Yumir Marshall right off the bat. And he goes down again. Pero improve na Kizniak na din ang makakaharap ni Marshall. 5 years undefeated sa amateur, 61 straight wins, 2017 European Champion, 2017 IBA World Champion at Best Boxer sa tournament, 2019 European Games Champion din. Kaya naman, inaasahang matinding bakbakan talaga ang ating masaksihan. Sabay nating balikan ang highlights ng nauna nilang bakbakan.
Третий, последний раунд. Раунд 3. Победитель уходит отказывание противника в третьем раунде. Winner by a battle in the third round. From the red corner, the boxer representing Ukraine, Alexander Kuzhnyak. Ano ang masasabi ninyo sa video ito? Ang inyong komento, suggestion at reaction ay welcome na welcome sa baba. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping permi.